Mga karancho, pangita kami siyang regalo kay Bear. Nonoy Oh, Bear. kay Nonoy Bear. Wow, kagkain. Kay Inday Flash. Ari tayo. Bless. Ari tayo. Ay, Kung namin tayo. Reebok. Large guru na sa tayo. Higo ni siya. Ang sakto ni Sure siya. ka? Oo. Bi? Ay, barato lang. Bibi yan eh. Paano siya? Okay na. May hoodie pa siya. Mabilang gutik. Kinsa? $9 so. Bebe, liwat bi? Reebok. Igo ni siya tayo. Large ko, no? Oo. Ari kami sa HOMEGOODS ah. Amol ni pa. Pangita kami sa regalo kay Flash kag kay Nonoy Bear. Oo. Tiyari mga bayo. Oh. Okay na. Ha? Okay na siya. Yay. At least ah. Oo. Na-sale pa tayo, no? Ano nga, biban? Biba si Mera pa namin. Baute, may nagsulod kita sa Wala mga pang winter. tayo may nagsulod kita sa box tayo para sa iyo. Sakto na siya. Iyaw namin. Yan ay ipakita ko na kay Carlo, baby. Ay! Sus, nahulog. Ay, okay. Hoodie, gid man tayo galingalan niya tayo. Ah, cute. Ah, may ngalan ba? Sa loob yan natin son ang hood bali sa babaw, no? Magwa, no? Nami, di tayo, no? Si Flashback, hindi siya magbayo, iya. Lugot, ah. Tani damo, tamabakal siya, pro. Patulan ko, no? Shopping kami para sa Koreng Kagsedo. Ay, ambot. Ay, Ako mo. oh, amo lang nga ito na po, anay. Ariyo, yung ngalan niyo. Hoodie, gid man galit tayo. Ah, para giniya kay Nonoy. Nonoy Bear. Igo, gini siya.